Tinanggal na po sa pwesto ang mga tauhan ng Bureau of Corrections at PNP Special Action Force na nagbabantay sa custodial facility ng Camp Aguinaldo. Kasunod ito ng pagkakasita sa kanila ng AFP dahil sa mga nakakapasok na kontrabando para sa mga nakakulong na convicted drug lord doon. Mula sa Quezon City, may ulat on the spot si Mackie Pulido. Mackie? Matapos ng masita no, ng Armed Forces of the Philippines, yung mga ipinapasok na mga bawal na gamit sa custodial facility sa loob ng Camp Aguinaldo kung saan nga nakakulong ang walong convicted drug lord, tinanggal na sa pwesto ang mga nagbabantay na mga taga-Bureau of Corrections at PNP Special Action Force. Tapag ginawang taga-bantay doon at pati na sa Bilibid dahil sa diumanay katiwalian ng mga taga-Bucor. Ang mga taga-Bucor binalik sa National Bilibid Prison habang isinasagawa ang investigasyon. Kahapon, sinabi rin ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa na paiimbestigahan niya ang mga staff personnel. Nagsagawa rin ng inspeksyon ang Bureau of Corrections. Sa press statement ni Bucor Chief Benjamin De Los Santos, sinabi niyang tinanggal na raw ang mga air conditioning units sa loob ng mga kwarto ng mga drug lord. May cellphone daw pero nag-iisa lang ito at nasa reception area at lahat daw pwede makagamit sakaling may emergency. Lahat naman daw ng tawag ay nililista sa logbook at binabantayan. Wala naman daw tigi isang cellphone yung mga drug lord. Meron din daw isang TV set pero nasa reception area din at ginagamit para sa scheduled viewing. Inilipat yung mga drug lord mula sa Bilibid noong nakaraang taon matapos tumestigo laban kay Senadora Laila De Lima sa Kongreso. Sa report ng AFP na isinumite sa Bucor, nakasaad na may mga ipinapasok na mga ipinagbabawal na gamit. Ang report na ito ay noong December 2016. Sa parehong report, sinabi raw ng mga nagbabantay na personnel ng Bucor at staff na pinayagan daw ito ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Kahapon, sa panayam kay Aguirre, itinanggi na niya ito dahil wala raw siyang kinukonsinte na pagpasok ng mga kontrabando sa loob ng custodial facility. Kahit nasa loob kasi ng kampo militar, may MOU ang or Memorandum of Understanding ang AFP at Bucor na Bucor ang mamamahala sa facility at staff naman ang magbabantay. Connie, Raffy? Mackie, na-establish na ba kung yung nakalagay sa report na ipinapasok ng mga bawal na gamit, ito na yung nakita sa inspeksyon na aircon, isang cellphone at yung TV na nasa common area naman, Mackie? Oh, I think ito yung nire-refer kasi dun sa report ng AFP ay sinasabi nga na may mga pinasok na electronic gadgets, may TV, may aircon. Ang hindi lang accounted dun sa, at least yun yung nandun sa report ng AFP, ano, ang hindi accounted dito sa mga inilista na press statement ni Bucor Chief Benjamin De Los Santos, yung mga iba pang nabanggit katulad nung electronic gadgets. I'm assuming yan yung pinasabi nila na mga iPad, pati yung mga executive chair, di umano, na ipinasok sa loob ng custodial facility. Ang nabanggit lang kasi dun sa after inspection ng Bucor, yung TV at yung air conditioning unit at yung cellphone. Pero walang banggit dun sa iba pa na specified dun sa AFP report, Raffy. Mm-hmm. So, Mackie, meron ba tayong impormasyon kung sa common area naman na makikita mga ito kung talagang bawal pa rin? Kung common area naman, Mackie? What do you mean, Raffy? Kung bawal pa rin ang mga gamit na ito kung sa common area naman at hindi naman sa kanya-kanyang selda ng mga nabanggit na drug lords. Well, hindi daw. Hindi natin ta personally dahil mahirap, hindi naman talaga nagpapapasok sa loob ng facility. Mm-hmm. Pero hindi daw. As per Bucor Chief De Los Santos, nung makausap natin siya kahapon, dahil dun sa reception area or yun na nga siguro yung common area, talagang kailangan naman daw talaga ng isang cellphone basta nababantayan yung pagtawag at nalalagto. Tapos talagang may scheduled viewing na isang dun sa isang TV. Mm-hmm. So dun sa ano sa ating pagkakaalam, pagka dun sa common area like in any other ano naman, like in any other prison cells, doon pwede. Mm-hmm. So kahit na common area yan, nonetheless tinanggal pa rin ba yun, Mackie, yung isang cellphone tsaka yung TV, kahit na sinasabi ng Bucor, pwede naman yon? Hindi, wala naman silang sinasabi na tinanggal, at mm-hmm. least dun sa statement. Walang sinabing tinanggal. Ang tinanggal, yung air conditioning unit. Dahil, mm-hmm. nung in-inspection, may tigi-isa na palang mga aircon yung mga drug lord. Mm-hmm.
dun sa kanilang selda. So yun lang ang tinanggal. Yung cellphone at yung TV ay nandun pa rin sa common area. Lastly na lang, Maki, nandales ay tuloy-tuloy yung investigasyon na isasagawa rito. Bakit nakapasok at sino yung nagpapasok ng mga ito, Maki? Oo, yun na lang yung hinihintay. So both camps, sinasabi ng Bucor, iniimbestigahan. Sinabi ni PNP Chief De La Rosa na iimbestigahan niya, pati yung mga SAC. Sinabi rin kahapon ni Justice Secretary Aguirre na paiimbestigahan niya ito. Wala pang resulta no, kung ano yung kalalabasan nitong investigasyon, Rafi. Okay, maraming salamat, Maki Pulido.